subscriber, sa ating mga supporters. Maraming salamat sa ating mga supporters at subscriber. Suporta aking YouTube channel. Thank you very much. At syempre, batiin na rin natin yung mga silent viewers natin. Ang ating mga FB followers at friends. Shout out sa inyo lahat. At maraming salamat sa inyo, sa inyong mga suporta. For today's videos, bibili muna tayo ng kuryente. Hantaw. Bibili na pa ngayon ng kuryente. So habang papunta ako sa aking pupuntahan, dami kong nakasabay sa daan, no? Talaga marami kang makakasabay. Mga bagong klase. Paano na kayo husga? Ang tama ba yung nakita ninyo? Nakita ng ating camera. So marami na tayo sa ating pupuntahan. And see you there, over there. Bye-bye. Bye. See you on my next videos. At dahil tapos na tayo magbayad, nakabayad na tayo para hindi tayo magputunan. So may bagong bukas kasi dito, malapit sa atin, no? Puntahan muna natin yun, pasyalan muna natin yun kasi kaka-open lang dito kahapon. So papasyalan natin, tingnan natin kung tara, samahan nyo ako. Let's go! Sir, saan ang tawag yung motor, sir? Hello?
Salamat po. Oh, Yoni Oil, oh. Yoni Oil. Save as you feel. Yoni Oil. Ano na? Hindi. Employee, tinatanong ko employee. Ano na?